Paghahanda sa energy transition sa La Union isinusulong bilang tugon sa krisis sa langis at enerhiya. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Binigyang pansin ng isang mambabatas sa La Union ang pangangailangang paghandaan ng nagbabagong landscape ng enerhiya at transportasyon, kasunod ng patuloy na epekto ng pabago-bagong presyo ng gasolina sa iba't ibang sektor. Tinalakay ang epekto nito sa transportasyon, agrikultura at pang-araw-araw na gastusin ng mga residente kung saan nananatiling sensitibo at nakadepende mga industriya sa paggalaw ng presyo ng produktong petrolyo. Iminungkayang mas aktibong paghanda para sa transisyon patungo sa electric at hybrid vehicles kabilang ang pagpapalawak ng mga charging station sa lalawigan. Binanggit din ang pangangailangang palakasin ang mga inisyatiba sa renewable energy bilang bahagi ng pangmatagalang solusyon sa pagdepende sa fossil fuel at pagtiyak ng mas matatag na supply ng enerhiya. Sa kabuuan, iginit ang kaalaga ng proaktibong plano ng pamahalang palalawigan upang matugunan ang hamon ng enerhiya at maprotektahan ang kabuhayan ng mga residente sa gitna ng patuloy na pagbabago sa global at lokal na merkado ng langis. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.